Sino'y nandito? Jen, ikaw ba yan? Hello? Kumukulog dito, kumukulog, maingay. Thank you sa thumbs up. Pinatay ko yung kaninang video ko kasi maingay. Ang
kulit nung ano, magpipiano, maingay. Hello! Inday Mac Bintor. Salamat sa tamsa, Inday. Pinatay ko kanina yung ano kasi maingay. Diri ito akon ngaran ko na tinuod. Akon ngaran talaga Marlene. Screen name ko la ito na YouTube. Kumusta ka, Inday Mac? Adi akla habar. Kabati imo yakan kay gintaw akan ko. Agi, adi naliwatit nga mangiras oy. Imparong ko kanina na akon video kay mga mangiras na kuan ba nagpipiano. Nabati ka? Paano ba ito ma-mute? Di ko makita yung ano, mic. Wala pa akong kaalam-alam mag ano, live stream. Di ako hakuan. Alabang. Kaya nasa ringira, pag may music daw, makaka-copyright. Imparong ko kanina na akong video kay lakas ng kulog. Lakas ng kulog at saka kumikidlat. Tapos maingay pa yung piano. Ikaw haing ka man yan na. Yan, tahimik na. Monetize ka na ba?
Cellphone man la ini ak gamit akuan. Prism. Prism Live Studio. Ah, ako ko. Ayaw ko pagtawagan nga ma'am kay diri nga balay. Nagtatrabaho man la ako diri. Kung palat ako magpa 500 pala. Di ka ha? Manila? Bisan nga nito nga maglagay ba ng jacket, hindi ko pa alam yan kung paano. Saan ba pinipindot niyan? Bakit di ka maka-LS? Ang gamit ko, Prism Live Studio. Pwede ka Pwede ka mag-live sa di ba pag nag-download ka, mayroon doon kung saang location mo yung live mo. Lagay mo doon sa YouTube tapos magsa-sign in ka. Oo, kuan naman ako ni Rajin Waray nga ang i-download ko Prism Live. Haing ka man yan na. Oo, try mo. Prism Live Studio. Yung meron triangle kulay itim na may stripe. Kagadin ka. Samar ka ha? Di maka-live dito amon sa kwarto namin walang wifi. Kalbayo. Wala. Kababayan mo si Joanna. Kailangan mo kasi mag-sign in sa Google mo. Nag-download na rin ako ng Streamlab pero hindi ko pa na-try pero itong na-download ko na una.
Harayo kami, adto ako sa may San Juanico. Dinadaanan namin Kalbayog. Ay, waray didi tam agaron na mag-asawa adto ira opisina. Adin kabataan la siya ngani ito, maingay. Pasawata adi nga binatilyo. Di nagat binatil kay 17 years old na. Bagat waray buot. Ada ka abroad? Nakakapag LS ako diri pag waray it amon limitado nga kahit nanonood ako ng mga live stream may limit kasi pag nakikita nagagalit. May ayan ang kulog ginres ko anay. Oo nga pag halimbawa di ba manonood ka na live stream mahirap niyan pag nagbababa ka lagi ng ng link nalalagasan ka ng banana kaya kailangan yan yung magbababa yung nagla-live talaga sila ang nagbababa ng usa kang nagbababa ng link nalalagas yung banana mo kaya minsan ako nagtataka bakit nababawasan parang yung pagbaba mo ng link na yun ang pinambabayad mo kaya minsan di ako ginagawa ko ay nangingisda na lang ako doon sa mga link nila tapos yung iba nagbabayad yung iba hindi naman at least nadadagdagan kahit 2, 3 may ano ka ba nagpupunta ka doon sa LS ni Joanna Ripple sa Sabado
malulubat. Ano mo, Juana, Ripple, Mil. Mil as in M-I-L-L. Anong gihapito hiya? Taga Kalbayo. Paray gihap. Mamaya mga 2 p.m. Mag-ano na? 2 p.m. na ba? Ada ka ha abroad siguro no? O at ada ka probinsya? Dili ba'y takboses? Kon uyamot. Ako kahit saan. Basta madagdagan lang yung banana ko. Meron kay Dasol. Kay Dasol Vlog. Kay Arwin. Si Arwin, waray gihap ito. Arwin Gulani. Nasa ano siya? Nasa Dubai. Ay, Dubai ba? Saudi. Tapos, lahat yung mga nag-ELS, minsan pinapasok ko. Kahit Kuwait. Ako dyan sa Kuwait. Nandyan yung mga pamangkin ko sa trabaho. Ako, natatakot ako mag-abroad. Dati pa. Bata-bata pa ako. Punta ka kay ano, yung ano ba yun? Kay PJ Paras. Kay Dasol, nagpapaangat din yun ng ano. Kay Dasol. Ano pa ba? Kay Lularet. Ang hindi ko lang ano, kasi yung kay Ingrata. Kasi yung pinapaangat lang minsan doon yung mga VIP, mga member nila. Sige. Pag ano, papasyalan ko hiya. Ay Diyos ko, midnight. Gabi naman na ito. Tulog na ako niyan.
madaling araw. Kasi ano pa lang dito eh. Mag-2 o'clock yata. 2. 9 o'clock. 8:30, ganun. Oo, buutan. Mabait yan si Sir Channel. Doon, lagi akong inaano, binibigyan ng banana pag pupunta. Dati nung nag-umpisa pa lang ako, ang subscriber ko 20 pa lang. Si Sir ang nag-ano sa akin. Dumami yung hanggang lagi ko siyang pinupuntahan. Maaga pa pala dito, mag-2 na ng hapon. Ay, inaano ko lang pag sakaling ma-monetize na ako tapos sumasahod na ako kay babayaan ko tira didi. Tututukan ko tak YouTube. Sige, pag-download anay. Sige la. Magkatok anay ha ubos kay kuha ko na akon og sa cellphone kay malulubat na ko.
Sige, sige, sige.
Sige, sige. Kaunday. Oo. Jaketan ta na ikaw. Madali lang pala. Kaunday. Nakita. Nakita. Nakapag-download ka na? Nagluluko ko tong cellphone kong isa. Punta tayo kay Joanna Day. Maano na siya, live na siya ngayon. Na-delete na. Bye na. Punta ko kay Joanna. Bye na, Day, ha. Punta tayo doon kay Joanna. Salamat sa pagtambay.